Hello guys, may ishare lang ako sa inyo ah, Marami ngayon ang mga ngaral may nagsasabi na hindi na kailangan sundin ang sapong utos sa panahon na kristyano sapagkat mayroong bagong utos na ibinigay ang ating Panginoong Hesus ayon sa mawasa sa Juan 13.34 e ito ang nakasulat isang bagong utos ang sa inyo ay ibinigay ko na kayo'y mga ibigan sa isa't isa ng kung paanong ibigin ko kayo ay mga ibigan naman kayo sa isa't isa. Kaya hindi na kailangan sundin ang sampung utos sa panahon ng kristyano. Ibig sabihin ba yung mga apostolis na sumusunod sa ating Panginoong Hisos ay hindi sila kristyano dahil hudyo sila? Kasi ayon sa kanilang uh, argumento, ang sampung utos ibinigay lamang para sa mga Israelita, para sa mga Hudyo, hindi para sa mga Kristiyano. Ano ba ibig sabihin ng Kristiyano? Ang ibig ang ibig sabihin ng Kristiyano, follower of Christ. Kung ikaw ay sumusunod sa ating Panginoong Hesus, ay ikaw isang Kristiyano. Kaya mayroon tanong sa akin, bakit sinusunod mo? Yung mga utos na inutos sa mga Israelita. Hindi ka naman Hudyo. Hindi naman inutos yan sa panahong Kristiano Eh, tanong ko naman, ikaw, Pilipino, paano ka rin naging Kristiyano? Ano ba ibig sabihin ng Kristiyano? Ibig sabihin ba yung mga mga Hudyo na sumusunod kay Kristo, hindi, hindi sila Kristiyano? Dahil sila Hudyo? Ay, ikaw, Pilipino, Paano ka naging kretsyano kung hindi ka na sumusunod sa ating Panginoong Sa ibang uh, definition, be, uh, believer in Christ. Kaya katakataka itong mga paniwala ng ibang panapalataya na ang sapung utos hindi kailangan sundin dahil sa panahong ah, sa pan, ibigay lamang sa panahon sa mga Hudyo. Ngunit sa pagdating sa bagong tipan sa panahong Kristiyano ay hindi na kailangan sundin. Hindi ata nila naintindihan kung ano ibig sabihin ng Kristiyano. Kaya ngayon maliwanag ang kahulugan ng Kristiyano ay follower of Christ. Kaya kung may magsasabi sa atin, hindi ka naman hudyo, bakit sundin mo yung sampung otos? Ay, ito rin tanong natin. Yun ba nakasulat sa Juan 13.34 na bagong otos sa mga Pilipino ba rin? Pa rin ba ibinigay? Ayon sa babasa sa Juan, sa Juan 13.34, isang bagong utos na ibinigay ko. Ang tanong din natin, sa mga Pilipino ba ibinigay ang bagong utos? Mayroon bang Kristo ang sariling mga Pinoy? Saan mabasa sa luma at bagong tipan? Nasa mga Pilipino nakipagtipan ang ating Panginoong Hesus. Hindi ba sa mga Hudyo pa rin? Kaya maliwanag, hindi pa rin sa mga uh, Pilipino ibinigay ang sampung utos ay yung bagong utos na nakasulat sa 1.3.34 ang kausap ni, ng ating Panginoong Hesus dito sa talatan nito ay mga Hudyo. Tapos so, sabihin nila, ito na yung dapat sundin natin. Mag-ibigan ang bawat isa. Ito na yung bagong utos na ibinigay sa ating Panginoong Hesus. Pero pag-aralan natin ang talatan ito, hindi ito bagong utos. Dating utos na to na ating mabasa sa Levitico 19-18. Ito ating mabasa. Huwag kayong manghihiganti o magtanim laban sa mga anak ng inyong bayan, kundi ibigin ninyo ang inyong kapwa na gaya ng sa inyong sarili. Ako ang Panginoon. Iwanan. Na hindi bagong utos yung nakasulat sa Juan 13.34. Kung ating pag-aralan, yung talata kaya yung na ng uh, para lamang sa mga hudyo, hindi na kailangan sundin sa mga panahong kristyano. Pero tanungin mo, okay. yung bang mga kristya, yung bang mga hudyo na sumunod kay Kristo, di ba sila kristyano? Sabi nila, hindi. Hudyo sila eh. Eh, tayong Pilipino rin, paano tayo naging kristyano? Kung hindi tayo sumusunod sa Panginoong Hesus. Kaya ang tawag sa mga kristyano, follower of Christ. Dahil sumusunod tayo kay Kristo. Kaya yung mali, maling argumento na sinasabi ng, ng ibang pananampalataya na ang mga Hudyo hindi sila Kritsyano dahil sila Hudyo eh ang tawag niya palasi. Maling argumento. Kaya ayon sa ating lumabasa, walang bagong otos na ibinigay na ating mabasa sa unang Juan dosete mga minamahal wala akong isinulat sa inyo na anumang bagong utos kundi ang dating utos na nasa inyo buhat ng pasimula ang dating utos ay ang salita na inyong narinig ulang bagong utos bago lang nila narinig siguro kaya bago sa kanila kaya hindi bago yung pag-iibigan Kundi ang siyang bago, kundi yung sistema o pamaraan, yun ang bago. Pero yung pag-iibigan, hindi bago yan. Maliwanag, nakasulat. Sa, sa Levitico 19, verse 18.